Mayang gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin sab ko ninyo na mga inasadag katahuran nining mga orasaha. Magandang gabi po sa iyo, sa inyo mga angkol ug mga auntie at mga pamangkin. At syempre welcome na naman po sa ating programa. Ayan, panghuling araw po sa linggong ito. Ito po ang programang Totoy na Love. At syempre, tayo po ay magsama-sama. Alas 12 yan, 3 oras po. Kumustamos po ang ating araw, ang ating gabi? Ayan, kumusta po ang inyong trabaho? Marami po ba tayong natapos sa ating mga pinagtatrabahuan? Or meron pang natitira? Oo, sabi nga nila, kailangang tapusin bago matapos ang weekend eh. Yawards! Pag yawards yan, pag natapos mo. Pero may ilan din, sabi nga naman nila, hindi talaga matatapos sa opisina. Kailangang i-bring house. Kailangan i-take home po yung mga gagawin. Doon na lang sa bahay. Pero buti na nga lang mga kabisyo, no? Tayo na po ay nasasanay dahil nga sa pandemic na tayo nagtatrabaho sa bahay, yung mga work from home. Ngayon mayroong tinatawag nilang pwede siya sa opisina, pwede din sa bahay. Ayan, at iilan na rin sa atin ngayon, abay nag-8 oras na po. Ano ba? Gusto niyo ba yung nabalik na sa dati? O gusto niya pa rin yung hybrid na tinatawag natin na pwede magtrabaho kalahati sa bahay at pwede din sa opisina? Alam ko naman ngayon, abay, marami na po sa atin ngayon. Ikaw siguro, kabisyo ha? Nasasanay ka na nga nasa bahay, no? Nagtatrabaho habang binabantayan yung mga anak. Ayan, nagtatrabaho habang kumakain, nagmi-meeting, nakasuot lang ng shorts. Pero yung pang-ibabaw, naka-suit naman, no? Naka-Amerikana, di ba? Ay, nako naman mga kabisyo. Pero alam ng mga changes po sa atin dito mga kabisyo. Kailangan po tayong mag-adapt po, no? At sa gabing ito po mga kabisyo, pag-usapan po natin itong tungkol sa school. Ayan, di ba? Nagbago yung pagtatrabaho natin. Eto ngayon, yung school break o kaya yung bakasyon ng mga bata, no? Yawards, no? Mas lalo nag-ingay nag-ingay ito, no? Nung paglipat nung pandemic na kung saan pina-implement na yung bagong school days, no? Na dati po ay June to March. Yan po yung naabutan natin, no? Ng mga kabisyo, no? Ayan, pinalit sa August to May. Kaya medyo nalibog na ko. Nalibog ba? Sa Tagalog, ibig sabihin nalibog, nalilito. Ayan, hindi ko na alam. Tinatanong ko yung anak ko, kailan ba yung bakasyon nyo? Hindi ko na alam bilang isang magulang. Totoo yan. Ikaw din, Angkol, di ba? Ikaw din naman siguro, ante. Alam mo yan. Oo, pati nga siguro ang mga estudyante ng NUBSA students na magkakaroon po sila ng midterms bukas, no? Ayan, 100 items lang yan daw. Mga future CPAs sila. Yawards! Ayan, congratulations in advance, no? Ayan, from attorney RV. Ayan. O, di ba mga kabisyo? Medyo nalilito na po ang ating mga estudyante. At hindi lang siguro mga estudyante, pati na rin mga professor, mga guro siguro. Oo, marami pong mga naaapektuhan ito. Pero kaya lang, meron po akong pinost sa ating fan page sa Totoy Bato Official, no? At gusto ko lang mag-comment ka dito, no? Para naman basahin po natin maya-maya, no? Ang katanungan po natin mga kabisyo ay, anong school calendar ang mas pabor sa inyo? August to May or June to March? At bakit? Ayan, mag-comment lang po sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Babasahin natin yan. Siyempre naman, ako pa! Pero basta lang masaya, ha? Kasi pag hindi masaya, hindi medyo malipay ta, ay Lucy, yun ako na yung mong kigol. At syempre tuloy-tuloy pa rin nating tugtugan dito. Ako po si Totoy Bato para sa ating programang Totoy na Love, only right here on 90.7 Love Radio. Mayang gabi mga kabisyo. Sasakyan sikat, basta't